The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang oras mismo po ba ito? Jessica Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo ha? Magandang hapon sa inyo mga kaaksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. At live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, at Channel 62 sa GMA for the Box. At mga kaaksyon, napapanood na rin ang Tabang Ora mismo sa Channel 10 sa Masbate. Ito mga kaaksyon, sa ating lambat episode ngayong hapon, 3 individual sa Legazpi City ang nahuli sa aktong gumagamit ng ipinagbabawal na droga. Ang ora mismong pag-aksyon ng Philippine Drug Enforcement Agency. Panoorin natin sa lambat. Magkakaiba po ang bypass operation sa Naaris kami sa labas ng Expect na nag-positibo sa may bus operation. At ayon sa... Hindi ba po talaga magkakaiba po ang bypass operation sa Ka-23 ng Marso taong kasalukuyan nang magsagawa ng bypass operation ang pinagsanib puwersa ng Philippine Drug Enforcement Agency at Philippine National Police para sa isang suspect na nagbebenta umano ng illegal na droga sa Purkdos Barangay 31 Baybay, Legazpi City. Ang kanyang bahay, ginagawa niya rin umanong pot session para sa kanyang mga parokyano. Tuluyan na kayang mapapasa kamay ng otoridad si alias Jocelyn o siya kaya ay makakatakas sa kamay ng mga operatiba? Samahan niyo ako sa aming gagawing operasyon. Magandang hapon. Ako, si Nomer Corporal at ito ang Dambat. Ano ang nasa likod nito at ano ang naging motibo sa krimen? Ako si Nomer Corporal at ito ang Dambat. Bago pa man magsagawa ng bypass operation ang PDEA, ay ilang beses na rin nila itong minanmanan. Tatlong beses na rin silang nagsagawa ng test buy para makumpirma na talagang nagbebenta ng illegal na droga ang suspect na si alias Jocelyn. Isang asset din ang kanilang pinakawalan sa lugar para makita ang kanilang transaksyon. Sa surveillance video ng PDEA na ibinigay sa lambatin ng Tabang Ora mismo, makikita ang paggamit ng illegal na droga ng mga parokyano sa tulak umanong si alias Jocelyn sa loob ng kanyang bahay. Nag-ugat yan doon sa information na natanggap natin sa mga concerned citizen, and especially itong galing na rin sa barangay na yung lugar na yon ay hindi pa rin tumitigil sa involvement niya sa illegal drug. Kaya naisipan natin na mag-create ng isang team para mag-conduct ng series of casing and surveillance operation. Matapos ang ilang araw, ang bypass operation sa ay agad nang ikinasa ng tauhan ng PDEA Albay ang bypass operation. Agad ding nagplano ang mga tauhan ng PDEA
para tuluyan ng malambat ang suspect. Budil na 1,000 saka may genuine na February pesos. Matapos ang masusing pagplano, ay agad nang tumulak ang PDEA Albay kasama ang lambat team. Pagdating namin sa target site, ay nauna na sa lugar ang arresting unit kasama ang magsisilbing pusher buyer. Makalipas lang ang ilang minuto, ay isang tawag ng aming natanggap. Hello? Luna? Oh, Ang asset ng PDEA, positibong nakabili ng illegal na droga sa tulak na si Jocelyn. Hudyat na rin ito para kami ay magtungo sa bahay ni alias Jocelyn. Pagdating namin sa lugar, ay nalambat na ng mga operatiba ang kanilang target na si alias Jocelyn. Bukod sa kanya, ay kasama rin na naaresto ang kanyang anak na si alias Mon, na di umano ay kanyang katuwang sa pagtutulak ng illegal na droga. Lucky na nag-positive naman tayo, nakabili yung ating undercover agent ng 2.5 grams na worth na shabu. And involved na rin yung anak sa pagbibenta and paggamit na rin doon sa lugar nila. Na-recover din sa mga suspect ang ilang pakete ng hininalaang white crystalline substance o mas kilala sa tawag na shabu. Maliban sa droga, ay nakuha rin sa kanilang posisyon ang ilang non-drug items katulad ng foil, tutor, lighter at ang marked money. Samantala, sa ginawang inventaryo ng PDEA ay umabot sa 11 gramo ng droga ang nakuha kay alias Jocelyn. Pupuli natin, na-confiscate natin yung illegal drugs, ang impact niyan sa society napakalaki. Kasi, confiscate natin, hindi na yan makakalaganap. And pag hindi na yan naibenta sa kalye, mas matutulungan natin yung mga pamilya nung mga bumibili dyan. Kasi, for example, kung ikaw ay user, ang unang mamumroblema, ang unang masistress sa'yo, yung pamilya mo. So, tutulungan natin yung pamilya, second yung barangay, and society as a whole. Ayon sa mga naarestong suspect, matagal na umano silang tumigil sa pagbebenta at paggamit ng illegal na droga. Hindi naman po, hindi naman ako kang init pa po ito. Grabe man si Lupin. Opo. Hindi po niya sana kami sirnaan. Hindi man po kami nagmamangno. Iyo po. Tinatikti siya sa magkikihi. O, amapon may nadara niyang ang bisos. Tigtaraman ko si Mag. Kaya, di ko na talaga siya tigo paligdi. ika sir, di ka man nagagamit. Hindi mo nagusir nagagamit. Habang ang palusot naman ng isa sa naarestong suspect na si alias Lynn ay hindi na bumenta sa mga tauhan ng PDEA. Saan ka mga oras na ito ka nagsilaw? Tigdi po ako nakatukaw. Opo, yaw na ko dyan. Di ka man daw, di ka man nagagamit. Dahil man po, tumasingil po ako sa iya, pang 400. Kung wala naman po akong budget. Uni, pang ano ko naman sa money. Ang kapitan, maski dyan mag-apot sinda sa pigkali, nag-deliver po ako mga money. Napag-alaman din namin na dati nang nakulong si alias Lynn dahil sa kaparehas na kaso. Eksaktong alas 9 ngayong gabi, March 23, nang maidala na ang tatlong suspect na nagpostibo sa bypass operation ng PDEA Albay. At ayon sa impormasyon, dati na umanong nakulong si alias Jocelyn na target sa operasyon dahil rin sa pagkakaimbuwento sa illegal na droga. Agad namang isinailalim ang tatlong suspect sa drug test, kung saan ang tatlo positibo sa paggamit ng illegal na droga. Voluntary na sinubmit nila yung kanilang sarili sa drug test. So, lumabas kanina and positibo naman sila sa paggamit ng illegal drugs
specifically shabu. Yung tatlo, sir. Yung Purman lang nasampa ng tatlong suspect ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. yung sa main, tsaka yung suspect natin, kailan natin siya unang-una Section 5. Kasama na yung anak niya. Kasi magkasabwat sila magbenta. Kailan natin sila ng Section 5. Kailan din natin sila ng Section 6. May yung babae and yung anak. And at the same time, kailan din natin sila ng Section 11 and Section 12. Kasi meron tayong nakuhang, aside sa nabili, meron pang nakuhang drugs and drug paraphernalias. Kaya patong-patong na kaso yung ipapile natin. Okay, how about naman, sir, sa visitor? Yung visitor naman, papailan natin siya ng visitor, Section 7 ng Article 2 ng Republic Act 9165. And then kung titingnan natin kung pasok siya rin doon sa Section 11 kasi during ng pagbili ng ating undercover agent, nakita sila mismo na may droga na ginagamit. So tingnan natin mamaya sa prosecution. Samantala, labis naman ang pasalamat ni Agent 3 Noe Bregel, ang provincial officer ng PDEA sa publiko dahil sa kanilang patuloy na pakikipagtulungan upang masawata ang mga taong sangkot sa iligal na gawain sa kanilang lugar. And para din sa general public, rest assured na yung inyong PDEA kasama ng iba pang government stakeholders patuloy na tutulong sa mga gusto magbagong buhay at patuloy na manguhuli doon sa ayaw magbagong buhay. Yun lang naman po ang message. Hili ngayon ng mga operatiba sa mga taong patuloy na gumagamit at nagbebenta ng pinagbabawal na gamot. Maging leksyon ito para sa kanila dahil hindi titigil ang PDEA at kawani ng Philippine National Police na magsagawa ng operasyon laban sa kanila. Bukas naman ang PDEA sa mga taong nais na magbago at iwan ang nakagisnan na iligal na gawain. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo, ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lamban. Isagawa ng bypass operation ng Philippine Drug Enforcement. Kung yan kayang mapapasakamay ng otoridad si Alice Jocelyn PDEA, siya kaya ipawali ng Philippine National Police na magsagawa ng operasyon laban sa kanila. So yan mga ka-aksyon, ang matagumpay na bypass operation ng PDEA Albay sa pangunayan ni Agent 3 Noe Bregel laban sa tatlong suspect na patuloy na gumagamit at nagbebenta ng illegal na droga dito sa Legazpi City. Maging leksyon ito sa patuloy pa rin na gumagamit at nagbebenta ng illegal na droga na itigil na ito dahil hindi titigil ang PDEA katuwang ang PNP na mahuli kayo. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, tunghayan natin ang kwento ng isang batang babae sa Camarines Sur na naging biktima ng bullying dahil lamang sa natamong bukol sa bibig. Ano ang ora mismong pagtugon? Abangan mamaya lamang. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang sa tuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe
para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List Permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa Indong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Indogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aking nanangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang nguya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa Ako Bicol. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos. Pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Lumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa Malota. Lito! Lito! Lito Lapid! Lito! Lito! Lito Lapid! Lito! Lito! Lito Lapid! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort.
The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo. Ito mga ka-aksyon mula sa Calabanga, Camarines Sur. Isang batang babae ang ora mismong tinugunan ng ating programa taong 2024 pa. Nang idulog ng kanyang ama ang kalagayan ng lumalaking bukol sa bibig nito. Muling binalikan ng aming team si Princess upang kumustahin ang kalagayan matapos sumailalim sa isang matagumpay na operasyon. Ang buong kwento, panoorin natin sa Tabang Ora Mismo Update. Una nating nakilala noong July 2023 ang masiyahing bata na si Princess mula sa bayan ng Calabanga, Camarines Sur. Ngunit sa kabila ng kasiyahan, may iniindang teratoma o pagkakaroon ng bukol sa bibig ang bata dahil sa abnormal cells. Dahil dito, naging punterya siya ng pangbubuli sa kanilang lugar. At bilang ama, nais mapabuti ni Charlie Torzar ang kalagayan ng kanyang unika iha. At sa tulong ng Ako Bicol Party List, ay ora mismong nating natugunan ang kanyang operasyon. Makalipas ang halos 1 taon, kamusta na kaya si Princess? Tampulan pa rin kaya siya ng tukso? Kaya naman sa aming ika-4 na anibersaryo, amin siyang dinalaw. Hello, Princess! Magandang hapon! Sa aming pagdating, makikita sa kanya ang malaking pagbabago. Malayang nakikipaglaro sa mga kaibigan. Nakakakain na ng maayos. At nakakatulong na sa gawaing bahay. Hindi matatawaran ng saya na dulot ni Princess sa kanyang mga kaibigan. Princess, kamusta ka ngayon? Okay naman po. Kamusta yung pag-aaral? Okay naman po. Dati po, binubuli ako katong may bukol pa ako. Tapos kapag nagsusumbong po ako sa maestra ko, ipapabayaan lang po. Ano po, sabi daw po, bukol daw po ang uso ko.
Pinapabayaan ko na lang po. Minsan po, pag babae nang bubulis ako, tigasabunitan ko na lang po. 2023 po ako na-operan din. Kunti lang po nabayadan namin. Kasi po, binayaran na po ng ako Bicol. Masaya po akong natanggal ang bukol ko. Hindi na po ako binubuli ng mga kaklase ko. Friend ko na po mga iba kong kaklase. Naging magaan po. Di na po nagbayad si Papanda ko walang bayadan. Salamat po. Maiyak-iyak din na ibinahagi ni Nanay Jenny kung gaano kahirap ang sitwasyon ng kanyang anak noong hindi pa ito naooperahan. Dati kaya si Lula niya, 3 bulan pa lang yan. Nagpapadidi ako to, nasiko ni Lula. 4 na taon, 5 taon, nailing ko, igwa ng ay, pero nagdadakula. Dakula na ang muso niya. Sabi ko, pa-opera yan ta. Madakula si Princess, bubuliw lang mga kaklase. Hanggang sa nagparabotog na si muso niya. Makulog man sa buot, ma'am ta. Sasabihan siyang bukol, gatok ang muso. Siyempre makulog man sa kuya na para sabihan ang aking araw kaya. Mas maraining yan kaysa sa inyo. Ano ma'am, so ito muna. Dahil siya nakalubilo sa mga tao, sa mga klase niya ta. Ano nga, tigbubuli. Yan, okay naman. Answered prayer nga kung maituturing ng pamilya Torzar ang paglapit sa programa. Nagpapasalamat po ako sa kabikta. Naoperahan po ako. 80,000 po ang nabayadan. Ang bill na binayadan pang ako Bicol Party List. Papasalamat ako sa Ako Bicol. Dakulang bagay na naoperahan si Princess. Tabang kang Ako Bicol. Ito lamang ay isa sa patunay na ang aming programa ay handang tumulong at patuloy na magbibigay ng serbisyo publiko sa bawat Pilipino. At yan ang patuloy na hadikain ng aming program, ang maging karamay at katuwang ninyo sa mga oras ng inyong pangangailangan. Kami ay labis na natutuwa at nagagalak sa matagumpay na operasyon na isinagawa para kay Princess. At sa mga nagnanais na humingi ng tulong, maaari kayong magpadala ng mensahe sa aming program, ang Tabang Ora mismo. At yan ang mga natungayan nating mga reklamo at tinaing ngayong hapon na ora mismo rin nating binigyang tugon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules. Mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. At mga ka-aksyon, hanggang bukas, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan
tutugon sa inyong pangangailangan. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang, ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan.